Ganda, ganda oh. Ang ganda nun, no? Sakto, maganda yung background. Picture muna tayo, babe. Angasin mo na, babe ah. Ang ano, babe? May kang bisugo, babe. Tignan mo to, agad tao, bibigyan ko to pag nakano tayo mamaya. Sarap na, ang hirap naman ng customer ngayon. Hindi naman ito. Ay, si Suki, oh. Suki, dito ka sa akin. Dito ka, dito. Ay, Suki, hello! Ganda mo ah. Thank you, babe. Sarap mo. Kahit Tingnan nang... ko natin ngayon, mansarin natin. Suki, Suki! Ay, ang pangit. Manet ka. Ikaw naman. Suki, balik ka dito, Suki, ha? Anong yan? Babe, bursan ko lang tumaan dito eh. First, mais ka ha. Hindi lang kita love. Ayusin mo yung pag-i-explain mo doon. Mamaya, sige. Gagalingan Hindi lang ko natin kasi. mansarin. Ay, tsaka. Welcome back, sir. Bago mo naman kasama niyo. Nanay ko to. Ha? Anong yan? Pagkatapos ko bigay lang sa'yo. Babe, oh, oh. Balikan ko na nga lang yung mga bisugo doon.